Yes, so we're back! So, welcome back to our channel. And this is your Mom Bear. And this is your Angel Bear. And welcome back to our... Butaw mo to siya. So, karon for today's vlog is, ang among ihimuon is... Hi! Yes, and naase Ate Bear. nga murag clown. And nasi Dame's ex. Doon sila ni siya. So, yes, karon nga vlog is ang among himuon is ang try own haul. Yes, so naami naabot nga parcel nga super happy kay ko. And yes, special thank you, special shout out sa akong nanang si Nanang Darling. And yes, also to my ate Lani, silang Zyla, si Riker, and si Tito J, si Bro. Yes, thank you so much for this. And so, without any further ado, let's get started! Hi! Ate So, muni siya nga hole nga nakoy mga kuyog. So, yes, kuyugon ako si Clown, si Ate Bear, o si Angel Bear. So, first natong i-hole is kani siya. So, i-insert na ako ning katong basta na ko i-insert dire kung asa na sa Shein ni siya mga langga, then i-insert na ako to. Katubang pilian mo brochure. Masaya kay so mo na siya. Oo, sure. So, then ako na siyang i-try. So, kani siya. Oh my Yes. God. Oh Wala my siya, God. diba? Oh, diba? Oh, nice na? Kaya black siya. I Yes, never then, will na butterfly. butterfly. So, ako na siyang i-partner na ako ni siya ane pod. Wait. Ani siya. So, ako po i-insert dire kung asa na ako. So, kani siya is sito ka na kanang skirt. Yes, flowering. Wow, pinapay na ako kay as in, legit kay ang Shein basta pang plus size. So, I can take you kayo. Kasi hinatag ana be. Oo, ate. Mami ni Zach. And ako na siyang i-partner. So, na siya. Hi. So, ang next mga langga is kani siya. Skirt pud ni siya. So, medyo mahilig ko gamay sa skirt. Mahilig di ko mga skirt. So, kani siya nga skirt. Ako i-insert. Sino kayo? Then, kani siya nga skirt. Na siya slate diri. O, diba? Okay na, slate. Kani, barato ra ni, mga 100 ka pin. Charmer ka ko yung bayad. Kana siya, and ang akong ipares ana is Kaning bulak. kani pod, bulak-bulak. Wala sila! Crop top nga, I don't know, pero let's see. Kana siya. Oh, diba? Oh my God, leverage kay ko ano niya, musukot ka si Papa Bear. So, muna siya akong ipares, Yay! So, Sana all! And lastly is kani siya, which is terno nga nice. Wala pa rin Color sa kong red. lipstick. No, red. Color red. So, Color red siya. kani siya. Kani siya. Hold up and shoulder. Sana on. Red. Ala, legit ka. Ayun siya nga, doctor. Hala, Oh my ganito. God, I like it. And Bisaya. kani iya ang short. Short ni siya yan. Apoy na po saya. Short. Lula po, di bakos ba? Yes.
So short. Sidoo ko ayun. Yay! So, ako siya itry. Yay! So, mga langga mo to siya ang ako ang Shein try on haul na super nice kayo. So, ako nagilis. So, yes, again, thank you kayo sa akong sister love, sa akong ate. Thank you kaayo. And yes, also sa mga bago pa lang diri sa atong YouTube channel, welcome to Team Langga. And sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe and also tap the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. And yes, we hope that you enjoy because we're just spreading Good vibes and love to everyone. So yes, see you again to our next vlog. God bless and please be safe everyone. Ciao! Pero sila ka po lang ako.